Kwasagaw. Okay, 1, 2, 3, go! Good morning! We're here in still in Cebu and good morning, say good morning, Rocco. Good morning, hindi ka pa nga naka-short eh. Siguro sila Nikki doon and sila nanay and ang plan namin ngayon ay pumunta ng Kawasan Falls. Medyo malayo from Cebu City, almost 3 hours but try namin. So hindi namin plan yun for the day. Supposed to be the third day but parang medyo boring yung city tour so we go already. Pupunta na kami doon. So hindi na namin kaya antayin. So for day 2, bumili na lang kami ng mga pagkain sa grocery tapos magluluto kami dito. At mas komportable, mas masarap din, and mas makakamura kami. So yan, meron kami eggs, pinangag, chicken pa. Si mother nagluluto. Kasi sobrang gulo talaga nung isa dyan. Hindi kami makakain ng maayos sa restaurant. Ayan o, nagwagalis naman. 7:45 ng umaga and we're on the way now sa Kawasan Falls in Badian. So sabi nila it's 3 hours of biyahe. Tingnan natin, sinabi ng Waze it's 3 hours din. So samahan nyo kami doon. Stopover. Dito muna kami sa McDonald's. Say hi to the camera. So I'm ready for canyoneering and si Nikki didiretso ng Kawasan Falls. Ang ganda oh. So kami lang ni nanay nandito. Papunta kami ng Kawasan Falls. Kasi si Ronnie nag-canyoneering siya. Eh, hindi kami pwede doon. Mahal yung canyoneering. Si Kuya Jewel yung guide namin. Papunta sa Kawasan Falls. Layo, mami. Layo ba? Dapat nakakalesa kami. Bawal lang. Dito, mami. Bicycle. Bawal din. Mayrow. Kasi ibang daanan yun. Ito yung dadaanan ng asawa mo, ma'am. Ano po? 7-meter falls. Wow. Tapos, meron po ditong bata. Ginagawa mo. Rock run! Naglalakad kami papunta dun sa start ng canyoneering. 20 minutes daw yung papasok. Ano name niyo, sir? Mel. Si Mel yung kasama ko, yung guide ko. Mag-isa lang ako kasi hindi pwede sila Nikki sa si nanay. Papa, he will go to canyoneering. Si Loco yung aking partner ngayon. Excited na si Loco maligo. Lagi na sinasabi yung Mimi niya. Hindi ko alam kung ano yan. Mimi daw. Oh? Guys, baka alam niyo kung ano yun. Kapit kasi madulas, oh. Hold me. Ano? Diba? Lang tayo ng diyan. Oh! Si Rara, ito ako tatakot. Ano ba yan? Natakot. Lolang lola. Dito na yung start ng canyoneering. Sisigawan. Nandito na kami sa Kawasan Falls. Daling nila ako, naglakad siya.
Mga 20 minutes walk din. Ready na si Loco! 1, 2, 3, jump! Yan. Okay. Ready. 1, 2, 3, jump! Marami ang lamig dito sa Kawasan. Ang lamig ng tubig. And sarap ng feeling sa Canyonnering. Ayan po si Nanay. Ang ganda lang kaya. Lamig daw.
So, paalis na kami. Enjoy naman dito sa Kawasan. Lamig ng tubig. And biyahe na naman papuntang city ng Cebu. Almost 3 hours. So, yung nirenta namin sa sasakyan, baka isoli na namin kasi walang parking dito sa Sundance na tinutuluyan namin yung Airbnb. 30 minutes yung walk palabas. Are you enjoying ko? Yeah. Enjoy. Rocco enjoying. I think ito ang pinaka worth it ng pagpupunta ka ng Cebu. Pero kailangan po mag-travel ng 3 hours from Cebu City. Going here in Badian. Sa bahay and kakain na kami. Ay, bahay na pati. Condo. Bye. And ito yung binili ko kanina. Sibuchon. So, tikman namin itong sibuchon. And that's it for today. Please like, comment, subscribe. Bye. See you tomorrow.